Kano ito na practice magsuda ka mga bata? Tinunas. Ha? Tinunas. Ay, nahalin mo. Kadagang putla. Jadi ko ganda sa cellphone na yung parami dito. Isayaw mo daga. Diri, dito yung nakabutang. Cellphone, isayaw mo. Jadi parami dito. Ate siya, iba na siya. Ayan. Ay. Ang tira ni dada niya. Oda. Diri na raw. Yun na po, di na raw. Nanggigigil ako. Kay Sholeng. Muna pa din na naman. Buo mo ng gatas ni Gabs, ang baby pa. Masugo. Hindi yan, narayo na. Hi, Sunny Boy. Love on site. Sudan. Carly lang dong. Carly lang dong. Sudan mig dong. Carly lang dong. Lauya dong. Lauya lang dong. Sudan na mo dong. Gadugay man sa dami. Gusto kong magsamba sa'yo. Pagod na. Tama pa ba? Hindi lang ito. Dapat pala niharit niya. Lauya lang ang sudami didi. Lauya lang sudami didi. Ika! Wow, sana all adobo na tawyo. Parang ang sarap naman ang inadobo mo na tawyo dyan. Bagang puro gamantika pa yan, day. Gusto kong magsumbong sa... Hello. Please, pwede pa daw sa ako. Espinildo ang apelido siya na doon kapilihan ng kagawad. Na? Espinildo Ano rin? ang kagawad doon sa kapilihan. Si Joshua. Bata lang yung sa tunay niya. Oo.
Ang papa son buhay pa. Buhay pa. Ang inalugod, natay na. Kaya, akay namatay. Matagal mala. Karama man, dahil ito kang maliin ka, kay impetitiran.
Bonjour, Zeriel. Marcy. Marcy Bitu, come on. Thank you so much. Marcy Bitu. God. So tell me where you would start, 'cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Bazoo. Maybe our love will come back sometime. Basta na ako Maybe my life can Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Tita Cabbage yan eh. No. Lagi pizza yan. Ay, Maybe a heart Mukha ko cabbage. hindi dala ko red green. Hindi mo ba kaya tita sa burger ah? No. Iba man yan to. Cabbage. Yan to. Lettuce. Yeah. Kuha. Potatoes. Cabbage. So guys, nagkakaw na ko hilaw na cabbage. Chat ko na, regular lang yun. Anak ka, nakiregular man na. Wala man log-out na. Dada! Dada! Mapud ako sa iyo ni mama. Dada, mapud ako. Paano din? Sabi mo. Dada, mapud ako sa iyo ni mama. Dada, mapud ako sa iyo ni Nalog na? Mapud ako sa iyo ni mama. Oo. Pero meron mo pa ba dito? Ito nagpalag. Ito. Dapat ka na nagpalod. Kahit nakahirawag na sa mga bata. Marvin. Sabi na rin, di ba? Marvin. Sa one row house. Ay, nako. Bakaon na. Nako, diri ka na magparaan. Bakaon na dito. Pagkaon ko muna kuya kagluto para sa akon. Ita nakaon pa ang cabbage. Ha? Kao, gusto ko pa. Mani mo. Thank you so much. Hi lang ga. Ngayong gabi di na pa shoutout ako sa puso mo from Bisig City, Surigao. Ba yan? Just storm in the now. Hi to you, Marvin. Shoutout to you from Mindanao. Thank you for watching. Thanks so much. Baby. Kuya Gab. Direct naman doon. Pero ito mura ka. Dito ka mapili sa dito apps. Ay, nay. Dinner, yeah. For dinner. Ano yan? Mapasaya Kung wala mo, huli ka punta. Diri sa buot-buot ka man. O, punta. Sabi ang kadirikta. Oo, huli ka punta. Kamalay mo sa mga ginaramin niya. Ano yan? Dulce? Oo. Dulce yan? Hindi ako Pinakudat ko. Kitagi man ako. Mr. Miles. Marshmallow yan? Tagi man. Aga, song ka Tagi man.
Lagi mo na ako. Mag-order ka. Order naman ako, Ash. Lagi mo. Mag-order ka. May Tagi tagi mo. naman. May Gcash ka man kanito. Wala man ako Gcash. Wala man naman. Ayaw ko sa asawa mo. Wala man ako asawa. Ito sa Marlene. Asawa ko ba niyan to? Wakit nagtawag ka mo kahapon. Nagtawag lang na to. Kay, mapadara siya kay Gab. O. O, bata niya ito. O. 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 Oh. Ala, nalana. Lagi man ako. Ay, lagi. Wow. Magtrabaho ka. Lagi man. Please. Magtrabaho ka. Nagugutom na ako. Nagugutom na ako. Magtrabaho ka. Sarado mo! O, sa madam. Kara, Giselle. Tita. Tita ka. Regular. Tita. Tita! Ay, ayoko na diyuan. Magbusog ako sa... Ayoko nga. I don't want to eat that. Okay, guys. I want big marshmallow. I want one whole of marshmallow. Yeah! Galing na sa... No. Record ako man no, ha? Para numani na. Numani. Oh. Wala mo ko. Ano lang yung pitaka lang. Wala mong laman. Ayaw na. No. Ano ka mano to na ito? Tayo ko ang kaskas niya. Maybe. Yo! So... Formal. Behave. Maybe my love will come back someday. Ulit. Ate kasi kanya, di ha? Ate ha? Ano yun? Maybe my love will come back someday. Masa ako. Someday. Hyundai, ma'am. Uy, sarado! Hindi po. Uli ka na. Hindi ka nagbusog-susog. Ganun yun. Gusto mo ganon? Ganaan ng flashlight pa. Baka rin daw ako, no? Tungabuti na lana. Ha? Baka rin daw tungabuti na lana. Ako lang yung tita. O, sige, kay Manang na yan. Ako lang yung tita. Sige. Akon alasin. Oy, baby, Pura ba na, Sen, lana? yun! Hoy! Sige, yana dun si Nunoy. Saro. Di ba natagan mo kuya mo gabi ko sa'yo na lana? Give mo kay Kuya Gab. Gab! Mapusayada. Tungabuti na lana. Ako. Pira. Aga ba na ako doon mo? Kay. Bagay daw kang dito niya. Ito lang ko dati. Tita kami ya. May sugo. Eh, di pag may sugo. Ilisipag ko lang yan. Kaya, ating, wow! Ay, God! Oo, wala.
nagduda ka man yan sa diri mo. Ora! Oo, man ako. Ako to. Siga, siga. Come on, come on. Get out of here. Kita ano? Siga, Hindi niya kikwaon. siga. Ang kari sakit. Teka niya, te. Kay Gio. Yeah. Tadi yang That's what I've got. datang. Freedom to how could I ever let you go? So much you have to let you go. Ah! Such a turn from your side that it only reminds me. So bright, mercy be cool. When I turn out of the lights, this even the night, it only reminds me of you. I need you, my freedom, that's how freedom to me. Dito ka lang, Kuya Asuling. Hi there. Drop in to say hello from Sydney, Australia. Hi, Jason Ghost Hunter. Hi, thank you for the likes from Australia, Jason Ghost Hunter. Thank you so much. Sir Jason from Sydney, Australia. Thank you so much. Uy, nagahay ka ni mama mo. Uy. Nagahay ka. Mapakarin ka mo. Thank you so much. How much? Thank you. From France, Mercy Piku. How are you? I'm fine. How about you? How about you? Thank you so much. Maybe my life Sana all Maybe my love will come back someday. Oo, iniibig mo. Oo, love will come back someday. Oo, iniibig mo. Ano daw? Ano yung baba? Hindi ko maintindihan. Good, I am at work tonight. Okay. You're working now, sir. Thank you for joining, Sir Jason. Sabi mo ba,
Ayun na pagbukas. Ayun na pagbukas. Tawat-tawat mo para madali lang. Mag-shorts. Mag-shorts. Baby, Ben? Ha? Ito yung bell. Ito ha? Pakapat ka. Walang Ito ko. Kanina na alas 12. Ay, ito. Kanina na alas 12. Pero hindi yan, para. Ang 12. Nagala mo mga niya. Kanina na alas 12. Anak, ibabongtong mo malinisin. Ay! Sige. Bulat sa baba, ba? Umuulit na naman. Oh! Ito ko ni mama. Mamula. Kaya ga. Hindi mo na ito ng bata ni Ruby. Buta ba dito sa buso? Ito mo yun. Bahu. Tota. What about thank you for 6 people here. Thank you so much. Ano mo? Pag Maybe I'm going to come back someday. And maybe I hope to find someday. But all I have Gano'n ko nasusi sa balik ko. Lumalaki doon. Ito ang nagagamit. Ashley, bungaw. Rumo ka naman yun doon. Tineripe ko pala rin doon. Ako ko tayo mo. Ikaw, malimot kung oras ka. Ano na yan? Mama, nakapagkita. Daliwan mo. Dali ako. Ikaw! Ay! Dada ka. Dada ko. Wala dada ka. Wala dada. Sa ako yung dada. Kaya ako dada. Sabihin ko ba? Pagkarin ka man. Pulo po. Magsabihin ka. Parang hindi daw ko. Wala. Maybe I hope to find. Sige. Ano naman dun sa rek? Kabubukas mo ko dyan ano, kuryente. Ikaw mo ba na yun? Nakuha ako sa do. Ano mo ba yun? All I can do Ay, napagpapagawa si is up and pray. Pray. Crispy!
All I can do it is something only heaven knows. Maybe we'll never come back someday. Kaya ano yung kapila pinasok ko? Yan. Ah, Maybe they'll never be. Pag meron ko na, ito yung parang ko sa, nalito pa si Papa yung matulong sa ISO. Sabi ko, tawag ko yung ikaw na ubo, tawag ko na Hindi ko pa kinuha ang bugas dito. Ito pa, ano, para mamerin Para? Para mamerin din. Nagano ka? Eh, ang makaribis sila, ang alis sa Domingo. Sila sino? Ang mga taga-alis yun. Nagakamit na rin ito. Sira Ma'am Jane? Ito kami. Ah, kaya kanina siguro sa nag-infer sira ano ha, sira Japoy. Kaya nga may sira Japoy na. Sabi mo din niyo, pag magbunda, ay ang buti ito na, dibiso, tarisada yan to. Baga, Ano rin? ay ito doon dibiso sa video. Ah, Tarisada yan to. dito sa ano, sa jams. Hindi ang gusto nila. Naharagyan magasira ng siya sa jam. Marami lang. Ayo ha, kay Kuya niya to. Maluto ka mo Palawan. Ropod ka ba? Palawan sa man ano. Palawan sa ng toyo. Sabado, sa Santa Magdalena. Ako, pag din yung gabi. Tapos, wala na wala. Ang sexy. Magayon pa. Thank you. Thank you so much. Ano isira lang dyan. Da, galunggong. Kanina pagambat ang bagawalo Andit talaga instant sa kapilan na. Rinanil mo ka na no, guys niyo. Yung magandang pa ori ako. Yung ganito, tapos yan, ang sa. Ano na lahatagan?
Sabi niya, sila na lang luan maano, gusto niya sa pinak. Walo. Mm. Sabi ni Ibay, sige kami na lang sa sabi mo, dili lang ang ano yan. Gusto lang. Kaya naman. Kasi dito man ang hatag ka ng service. Ang kapitan ng niraan ang hinali. 25 ang bilang ko. Hinali ang walo. Akin dito dito, volunteer. Paras ka na sa yan. Aw, Kara malilin, kara malilita. Parang gano'n sa Madali naman tuloy ko. oo. Kaya rin ko kan. Bye. Kan gano'n sa mo. Dili ako makakarami ko. Baka masig sa mga kasal natin. Mm.
Feeling better. Maybe the love I cute. Thank you. Cute me. Yan pa naman. Salamat. Tell me whether it's sky if it's breaking. Don't wanna let it go. Maybe Uy! Oh my God! Pam! Come here, baby ko. Come here na. Hindi ka na ma-style? Nagaw? No, yun. Parang, come here na. Hindi ho, sa balay. Come here na. Hi, slipper mo. Ha? Nano kay, kagaya sambado ni Pampam. Nano. Gayon, sambado. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Oy, kain na kayo. Kumain na nagugutom. Tapos ni Carl. Busog. Tama. Gab, kau na Gab. Ito dito ano naman. Gab. Pritas na naman. Isda. Nasabaw dito. Taklo ba may nasabaw ha? Gab. Ay nako. Ano ka mo? Ha? Kuha ka na lang dito sin sabaw. Oh my God. Kaya nang ginawa dito ng mga kusmag. Ay. Nanggigigil na naman ako pa. Kusmagan kayo ha. Maybe my love. Wait lang.
Ay, Ben, naimod ko dito, ano ko kanino. Understand? Oo. Dali mo pa. Heaven knows but only heaven knows. Thank you for watching. The putik. Oh, can you see into my eyes? Thank you for thank you for the likes. Bring me to life. Pick me up inside. Oh my god. Oh my life. Okay, thank you so much for watching me go live. Bring me to life. Wake me up inside. Bye bye. I'm going to eat the lunch, the dinner. See you later. See you again next live. Thank you so much for watching. God bless.